Hello everyone. Today we will be showing you how to assemble a mountain bike. So we are not like professional bikers or a professional repair guy, but we will show you how we do it. This is Filipino Canadian style. Welcome to Washington Squads! Handa ka na ba makinig, marinig sa mga bibitawan ko? Nakakaiba sa mga nakalipas na mga... So put what's that? Quick release. Quick release. That's the first step. First step ba yan? Yeah. Okay. Good. Yun. Because it's brand new. Ulit ka. Yari. Yeah. Tapos. Bundle holder mo. Hindi pa nakuha ng grupo dyan eh. Hindi pa nakuha. Alam, nandiyan pa rin nila. Hindi ka kasi yung pedal niya. Yung sa pedal na 20. Isang assemble? Oo. Assemble yun, 20 ang bayad? Oo. Kasi ang hirap. Ito, ang hirap magtanggal ng ganito. Karamihan sira yung ano. Kaya dyan tayo. Hindi rin nagamit. Nagamit ko na dyan po. Ayun lang kasi yung sa bata ko hindi ko magamit. Hindi ko magamit. Ako ng sabi na luma ngayon. Hapon na naman. Alright. Alright. Ano na ito? Walang ano, tawag dito. Take your time. Mga ordinary ano lang yan. Kasi baka mamaya binili no? Nagamit. Tapos wala tang patanggal ano. Tawag doon. Lumuwag ka agad. Pagdating sa may dulo, nako, uga-uga na. Saan 16 mo? Right, that's it. It's done. That's how we assemble a mountain bike. Phillips screw. Diyan sa may ano sa red.